welcome back to my channel. So this is Teacher Mhea. So today wala muna akong vlogtorial kasi medyo napabayaan ko na guys yung mga tanim ko. Medyo tumaas na siya. So mag-repotting muna tayo at yung banda dito is pagputulin ko guys. So, transfer ko sa malaking pot. Okay, so let's get started. Okay guys, so ito yung ito-transplant natin. Kasi look guys, sobrang taas na. So puputulin ko lang guys, then i-transfer ko siya sa malaking pot dito. So, nilagyan ko ng mga bato para hindi siya matumba. Ito yung maliit na version. Okay, so transfer ko muna guys. So, puputulin ko hanggang dito, then transfer ko siya dito. So guys, masyado na siyang mataas. So, i-transfer ko siya sa malaking pot. Okay, dahil mo baka dali.
So, ito na siya guys! Tada!